Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mateo. Taong 1975, Lasam, Cagayan. Tumandang tanging ang kakayahan lamang ng siyensya ang pinaniniwalaan ni Mateo. Para sa kanya, wala nang mas makakapantay pa sa kapangyarihan ng karunungan ng tao. Sa sobrang pagkahumaling niya sa pananaw ng maraming sayentipiko, hindi niya may pagkakaila ang matatag niyang paniniwala sa mga ateísta. Mga grupo ng taong paningin niya ay matatalino dahil sa nagawa nitong tumaliwas sa aral ng Panginoon na matagal nang bumabalot sa mundo. Ang ganoong kaisipan ni Mateo ang humimok sa kanya upang mag-aral ng mag-aral para makuha ang mataas na antas ng karunungan na bibihirang tao lamang ang nakakakuha. Hindi man sa pagmamayabang pero 30 taon niyang pinag-aralan ang iba't ibang larangan ng siyensya. May mga organisasyon na rin siyang kinakaaniban nang sa gayoy magkaroon pa siya ng malawak na kaalaman pagdating sa mundo at sa iba't ibang bahagi ng universo. Katunayan pinuno, kahit wala silang mga permanenteng trabaho, nakakarating sila sa iba't ibang panig ng Pilipinas upang ipagpatuloy ang kanilang pananaliksik. Kalimitan, tumutungo sila sa mga lugar na pinaghihinalaan nilang lapagan ng mga kometa at iba pang uri ng mga bagay na tanging sa kalawakan mo lang makikita. Hindi mahalaga kung gaano karaming pera ang gugugulin nila sa ganoong panunuklas. Ang importante, meron silang may uuwi. Lingid kasi sa kaalaman ng marami, may iilang mga malalaking tao ang utak sa likod nito. Dahil sa perang na ibibigay ng mga ito sa kanila, nagkakaroon sila ng kalayaan na maglakbay sa kung saan-saang lugar. Sagana rin sila sa pagkain at iba pang mga kagamitan, kaya buhay-hari talagang maituturing ang sitwasyong kinabibilangan ni Mateo. Yun nga lang, para mapanatili ito, kailangan nilang magdala ng mga interesanteng bagay para mapasaya ang kanilang mga amo. Ayon sa kanya, makailang beses na niyang nakita ng personal ang taong nagpapalakad sa grupo nila, ngunit wala siyang ideya ukol sa kung ano ang nais nitong makamit. Basta ang nais nitong mangyari, ipagpatuloy lang nila ang kanilang mga nasimulang gawain. Dagdag pa niya na, sa mga taong ito, halos nalibot na nila ang ibabang parte ng Pilipinas. Sa kabuuan, nakalikom sila ng halos nasa humigit 500 bato na pinaniniwalaan nilang nagmula pa sa ibang mundo. Lahat din ng mga batong na ibabalik nila, hindi na rin nila nakikita. Kung sa siyensya, malawak ang kanilang kaalaman. Pagdating sa organisasyong kanilang kinabibilangan, aminado silang napakaliit lang ng kanilang mga nalalaman. Bagaman sang-ayon siya sa pagiging malihim ng mga ito, ang hindi lang niya maintindihan, bakit kabilang sila sa mga taong pinagtataguan ng impormasyon? Kung isipin kasi, dapat alam din nila ang mga mangyayari para naman magawa nila ng maayos ang kanilang trabaho. Dahil dito, unti-unti na rin siya nagkaroon ng hinala na baka merong nangyayaring mali. Subalit sa kabila ng ganun niyang kutob, ipinagpatuloy niya ang pagsunod sa mga nakakataas hanggang sa muli itong magbigay sa kanila ng misyon ukol sa lugar ng Lasam sa Cagayan. Base sa ulat ng kanilang pinagtatrabahuhan, may nagtatagong bato sa isang kabundukan ng Lasam na ilang milyon na ang tanda. Ang batong yun, hindi orihinal na nagmula sa mundo natin. Kaya ang nais nilang mangyari, hanapin ito. Kalakip din ng liham ay ang detalye ukol sa mga kagamitang ipapadala nito pagkaraan ng ilang araw. Matapos namang mabasa ni Mateo ang tungkol sa ulat, hindi naman siya nagdalawang isip na tawagin ang kanyang mga kaibigan. Malalapit lang naman kasi ang bahay nito sa kanya, kaya pagkaraan lang ng ilang minuto, nagkatipo na sila. Nga pala,
Binubuo ng 4 kataong pangkat nila. Siya, ang kaibigan niyang si Emilio, si Rodel, at si Calando. Sa kasagsagan naman ng kanilang pag-uusap, dito niya nabanggit ang tungkol sa kanilang misyon sa lugar ng Lasam. Dagdag pa niya na malayo-layo ang lugar na yon, kaya kinakailangan nilang maghanda ng mga kagamitang dadalhin. Maaari ring magtagal sila roon ng ilang araw, kung kaya't mas mainam na magpaalam sila ng maayos sa kanilang maiiwang pamilya. Matapos naman itong marinig ng mga kasamahan niya, dito na ito nagsimulang magbulungan ukol sa kanilang mga gagawin. Maya-maya pa, nang magpang-abot naman ang paningin nila ni Calando, mahinahon itong nagwika sa kanya ng, Mateo, pagkatapos natin dito, pwede mo bang kausapin ang namumuno sa atin tungkol sa pagkalas ko sa grupo? Gusto ko nang magbagong buhay. Alam mo naman, meron na akong asawa at mga anak. Tuwing umalis ako sa amin, sila palagi ang nasa isip ko. Walang peligro sa ginagawa natin. Paano kung may biglang mangyari at nasa malayo tayo? Ayoko na makipagsapalaran pa. Mas gugustuhin kong manatili sa aking pamilya kahit wala akong pera. Siguro naman, tama na ang ilang taong pagpunta natin sa kung saan-saan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Para rin mapanatag itong si Lando, ipinagtapat niya rito ang kagustuhan din niyang kumalas sa grupo. Kahit wala pa siyang asawa, pakiramdam niya hindi siya matatahimik kapag nanatili siya sa ganoong larangan. Gusto na rin niyang magpahinga sa lugar nila at ang tanging paraan para magawa ito ay ang kumalas sa organisasyon. Makakaasa ka, Calando. Huwag kang mag-alala. Pagkalas ko, makakalas din ang gustong sumama sa aking pasya. Yung mga hindi naman at gusto pang magpatuloy, may kalayaan kayong pumili sa inyong mga desisyon. Hindi kami magtatanim ng galit sa inyo. At tandaan nyo, palagi naming hangad ang inyong kaligtasan at kaayusan sa inyong mga buhay. Pero sa ngayon, huwag muna nating isipin ang tungkol dyan. Meron pa tayong misyon. Mabuting tapusin muna natin to. Pagkasambit naman niya ng mga kataga, agad naman niyang binago ang paksa ng kanilang usapan. Lahat ng pwede nilang makasalubong sa lugar ng Lasam ay kanilang pinag-aralan upang makaiwas sa anumang uri ng aberya. Sa loob ng ilang araw nilang pananaliksik, nalaman nilang marami ang mga antingerong naninirahan sa mga kabundukan nito. Bawat isa sa mga individual, nagpakilala ng mga manggagamot sa baryo kung kaya't alam nilang hindi nila ito basta-bastang makukumbinsi sa kanilang mga pinaniniwalaan. Dagdag isipin din para sa kanila ang tungkol sa mga agimateros ng Cagayan, nakilala sa pagkakaroon ng mataas na pananalig sa Poong Panginoon na kanilang sinasampalatayanan. Nakakatawa mang isipin ang ganoong paniniwala para kay Mateo. Iniwasan niyang maliitin ang mga ito. Alam niya kasi na bawat individual kayang gumamit ng karahasan kung ang pinag-uusapan na ay ang tibay ng kanilang pananampalataya. Ganon din kasi ang nararamdaman niya kapag merong kumukontra sa kanilang mga pinaniniwalaan. Sa pagsapit naman ng araw ng pagdating ng kanilang mga kagamitan, buong maghapon naman silang naging abala sa paghahanda. Bawat ipinadalang gamit ayon sa kanya, nagmula pa sa iba't ibang bansa na may maunlad at modernong sibilisasyon. Hindi nagtagal, nang matutunan na nila ang paggamit dito, agad naman silang naglakbay. Kagaya ng ibang mayayaman, umarkila sila ng isang buong sasakyan na magagamit patungo sa lugar na kanilang pupuntahan. Hindi kasi biro ang layo nito mula Maynila, kaya obligado talaga silang humanap ng sasakyan kung ayaw nilang makaranas ng hirap sa daan. Sa kasagsagan naman ng kanilang paglalakbay, naging maayos naman ang lahat. Bale, inabot sila noon ng ilang araw dahil sa dami ng mga bayang kanilang tinigilan.
Wala naman kasi sa usapan ng magmadali, kaya na may literal na sinulit nilang pagkakataon sa kanilang mga lakad. Matapos naman nilang bumili ng mga pasalubong, dito pa lamang sila nagsimulang umusad ng mabilis. Kampante ang bawat isa sa kanila na makukuha nila ng walang hirap ang bato dahil sa mga pangkaraniwang tao lamang ang nakatira sa mga lugar na kanilang pupuntahan. Madalas kasing nagpapahirap sa kanila doon, pinuno, ay yung mga sinderong ayaw tumanggap ng pera. Sa tinagal-tagal na rin nila itong ginagawa, aminado siyang hindi pa siya nakakakita ng kahit isang aswang. Wala ring nangyayari sa kanilang hindi kaaya-aya, kaya na may lahat ng istoryang minsang nanakot sa kanyang pagkabata, sinabi niyang hindi totoo. Ni isa sa mga ito mariin niyang kinukondena. Kapag nga may kausap siya, humahantong ito sa isang argumento. Hindi naman nananalo ang kalaban niya, gawa ng masyado siyang matalino kumpara rito. Sa pagdating naman nila sa lugar ng lasam, agad naman silang nagtanong sa mga mamamayan. Nakipagkilala rin sila sa mga ito upang mas madali nilang malaman ang lugar na kanilang pupuntahan. Ilang araw lang ang lumipas. Kagaya ng inaasahan, nahanap na nga nila ang bundok. Habang pinagmamasdan din ito mula sa bayan, minabuti nilang magtanong-tanong ukol sa kasalukuyang sitwasyon ng lugar. Isang gabi bago sumapit ang kanilang paglalakbay, nakausap ng grupo ang may-ari ng bahay na kanilang tinuluyan. Nataon kasi noong nakainuman nila ito, kaya lahat ng tinatanong nila agad nitong sinasagot. Noong una, puro patawa lang ang sinasabi ng lalaki sa kanila. Subalit nang madapo na ang kanilang paksa sa bundok na kanilang pupuntahan, dito na ito nagsimulang magseryoso. Imbis na iinom ito ng alak, dahan-dahan itong ibinaba ang baso kasabay ng paglahad sa kanila ng isang istoryang imposibleng paniwalaan. Ayon sa lalaki na, itinuturing na banal na lupa ang lugar na pupuntahan nila. Kuta ito ng mga antingerong nagtatangan ng matataas na karunungan, kaya na may kahit ang mga mangangaso sa kanilang lugar, hindi ito basta-bastang nakakapasok. Kagaya ng mga antingerong naninirahan sa bundok, hindi rin masukat ang pagpapakita nila ng respeto sa lugar na yon. Dagdag pa nito na, ilang kilometro ang layo sa paanan ng bundok, may mga nagtatagong pugad ng mga aswang na ilang siglo na roong naninirahan. Bawat isa sa mga lahing naninirahan doon, matyagang naghihintay ng pagkakataon para mapasok ang bundok na pinoprotektahan ng mga ito. Kagaya rin ng kanilang hinahanap, gusto nitong makuha ang isang espesyal na bato na nakalagay sa tuktok. Mariin din itong inilahad na maging sila man walang kaide-ideya sa kung ano ang kapangyarihang tanga ng bato. Basta ayon sa mga matatanda sa kanilang lugar, isa itong malaking bertud ng sinaunang aswang na pagmamay-ari ng isang higanteng nabuhay, ilang milenyo na ang nakakaraan. Maliban din sa bagay na yon, kalat na kalat sa bundok ang iba't ibang uri ng mutya. Ang kaso lang hindi ito madaling makuha dahil kinakailangan mo itong sambahin ng 7 Biyernes Santo. Bagay na iilan lamang sa mga albularyo ang nakakagawa. Kung ako sa inyo, wag na kayong tumuloy. Kapag pinilit nyo kasi para lang kayong nagpapakamatay sa lugar na yan. Maganda naman siguro ang buhay ninyo sa inyong mga tahanan. Bakit hindi pa kayo roon makontento? Alam nyo kasi minsan, kailangan nyo ring maniwala sa mga istoryang ganito. Mas mainam nang maniwala kaysa naman pumunta ka roon tapos pagsisisihan mo rin pala sa bandang huli. Kayo rin, baka matulad kayo sa mga pangahas na nawala riyan. Nang marinig naman ni Mateo ang sinabi nito, mas lalo siyang nagkaroon ng kutob na yun na nga ang batong kanilang hinahanap. Sa isip-isip niya, anuman ang mangyari at panakot na gawin ng matanda,
hindi nito matitinag ang kanilang misyon. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagkaubos naman ng nabili nilang alak, dito na nagpaalam ang matanda. Nang silang apat na lamang ang nag-iinuman, nagpasya na rin silang magpahinga, lalo pat nakaisip na siya ng eksaktong araw kung kailan nila ito gagawin. Dahil sa mga ibinahagi niya, paisa-isa namang nagpahinga ang kanyang mga kasama. Sa pagsapit ng araw ng kanilang pag-alis, sinigurado nilang tulog pa ang lalaki bago sila umalis ng pamamahay nito. Iniwasan na rin nila noong magpaalam o magbigay ng kung ano-anong senyales nang sa gayoy maging panatag ang kanilang pag-alis. Sa pagdating naman ng araw na yon, di pa man sumasapit ang 3:00 ng madaling araw, kasalukuyan na nilang binabagtas ang daan patungong bundok. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakad, kampante silang makakapasok dito nang walang makakakita sa kanila. Ang buong akala kasi noon ng grupo, nagpapahinga pa ang mga antingerong nagbabantay dito. Subalit, ilang metro ang layo sa paanan, may nakita silang 2 lalaki na nakaupo ng tuwid, malapit sa mga sigang animoy hindi na aapula. Isipin ninyo, purong uling na ang laman nito pero parang hindi pa rin ito mamatay-matay. Ang mga tao namang nakaupo malapit dito, hindi nila nakikitaan na kumilos o yumuko man lang. Kapag kasi gano'n na ang oras, alam nilang lahat ng nagbabantay sa mga ganoong lugar, makakaramdam talaga ng matinding antok. Ang kaso lang sa estado ng mga taong yon, wala talaga. Bukod sa mulat na mulat pa rin ng mga mata nito, hindi mo rin yun makikitaan ng kakaibang kilos. Ayon nga kay Mateo na, unang silay niya pa lang sa mga ito, inakala na niyang mga veterano itong sundalo na dumaan sa hindi mabilang na pagsasanay. Matapos naman nila itong masilayan, nagmamadali naman silang lumapit. Nakakabahala man ang mga ganoong uri ng tao. Alam nilang wala silang dapat na ikatakot dahil sa mas moderno ang mga armas na kanilang dala. Maya-maya pa, nang makaharap na nila ang dalawa, agad naman niyang sinubukang makipag-usap gamit lamang ang senyas. Ngunit nang mapansin naman ito ng mga bantay, agad namang napakunot ang noo ng mga ito kasabay ng pagwika sa kanila ng isa ng, Mga pipi ba kayo? Huwag na kayo magsenyas. Marunong kaming magtagalog. Nang marinig naman ni Mateo ang sinabi nito, agad naman siyang napawika ukol sa kung ano ang pakay nila. Nabanggit niya ang pagbibigay sa mga ito ng pabuya kung sakali mang tutulungan sila ng mga ito na makuha ang pakay nila. Pagkarinig naman ng 2 antingero sa sinabi niya, dali-dali naman yung naglakad papalapit. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, dito na niya inilahad ang kanilang kailangan at ang magiging kapalit kung sakali mang magdesisyon ng mga ito na tumulong. Akala kasi niya noon pinuno, madaling mamanipula ang tao gamit ang pera, pero nagkamali siya. Sa punto pa lang kasing binabanggit niya ang tungkol sa salapi, agad niyang nakitaan ng pagtutol ang mga ito. Sabat pa nung lalaking kausap niya, hindi niya kailangan ng isang pirasong papel para mabuhay sa lugar nila. Matapos naman itong masambit ang mga katagang yon, isa-isa rin itong itinuro ang mga malalawak nilang lupain na punong-puno ng pananim. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa itong si Mateo kundi ang alokin ito ng iba pang bagay. Subalit sa hindi malamang dahilan, hindi niya talaga ito makitaan ng interes. Paulit-ulit ding sinasabi ng 2 sa kanila na mas mahalaga ang kanilang tungkulin kumpara sa kahit na anong bagay na dala ng grupo nila. Dahil sa ganoong paninindigan, di naman niya maiwasang mapahanga. Yun kasi ang kauna-unahang pagkakataon na may taong tumanggi sa limpak-limpak na salaping kanilang iniaalok. Dala naman ang kanyang kuryosidad
Dito na siya napilitang magtanong ukol sa kung sino ang kanilang pinuno. Base kasi sa kanyang pagkakaintindi, merong pinuno ang bawat antingerong naninirahan dito. Nang marinig naman yon ng kanyang kausap, hindi naman ito maiwasang mapatawa kasabay ng pagsagot nito sa kanya. Kung kami nga hindi mo napapayag, paano pa kaya ang aming mga babaylan? Umuwi na kayo. Pinahihirapan nyo lang ang mga sarili nyo eh. Nang marinig naman ito ni Mateo, pilit naman siyang nagmatigas hanggang sa magpang-abot na sila sa pisikalan. Sa pilitan silang pinapalis ng mga antingero, ngunit hindi niya yun pinayagan. Sa isip-isip niya na kapag nagpadaig sila rito, hindi na nila makukuha ang bato. At para magkaroon sila ng tsansa, sinubukan niyang pukawin ang atensyon ng iba pa nitong mga kasama. Ilang minuto pa ang lumipas. Kagaya ng inaasahan, dumating ang pangkat ng mga antingero. Nasa 16 ang dami ng mga ito, kaya nung masipat nila ito, dali-dali naman silang umatras para maipakita na wala silang pakay na masama. Kalaunan, nang mapansin naman ito ng babaylan ng pangkat, dito na ito nagsimulang magtanong ukol sa kung ano ang kanilang kailangan. Mariin din itong inilahad, pagmamay-ari nila ang bundok, kaya anuman ang gusto nilang kunin dito, kailangan nilang humingi roon ng permiso. Dahil sa sinabi ng babaylan, hindi na siya nagdalawang isip na sumabat. Bagaman wala siyang ideya sa kung ano ang magiging kahinatnan nito, buong tapang niya itong sinubukan. Alam niya kasing wala siyang malalaman kung susunod na lang sila sa kagustuhan ng mga ito. Nabanggit din niya na isang bato lang naman ang kukunin nila, kaya wala naman siguro roong masama. Pagkarinig naman ng babaylan sa kanyang sagot, ramdam niya ang pag-iba ng tono ng boses nito. Sa halip di na magpaliwanag ang matanda, unti-unti itong lumapit sa kanila. Ayon kay Mateo, hindi niya mapigilang magulat at matakot sa taong yon. Gawa ng nung malayo ito, pansin niyang isa lang itong matandang uugod-ugod. Pero nung magkaharap na sila, napagtanto niyang masyado pa pala itong bata para mapagkamalang matanda. Nakakasindak din ang mga nakaumbok nitong kalamnan na animoy batak na batak ito sa trabaho. Isa pa sa mga ikinagulat niya ay ang pagkakaroon nito ng boses matanda kahit parang nasa edad 50 anyos pa lamang ito. Nang magkaharap na silang dalawa, dito na ito nagsimulang magpaliwanag sa kanya. Bawat bato, halaman at lupa sa lugar na ito nagsisilbing kulungan para sa mga masasama. Mas magandang wala kayo ritong pakikialaman. Hayaan natin ang kalikasan ng magtago sa bakas ng nakaraan. Nang marinig naman ni Mateo ang sinabi nito, di naman siya roon sumang-ayon. Taliwas kasi rito ang pinaniniwalaan niya, kaya agad silang nagkaroon ng argumento. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pilit niyang pinapanatili ang pagiging resonable. Naging mahinahon din siya sa lahat ng oras upang mapagtanto ng matanda na hindi masama ang kanilang ginagawa. Subalit sa kasamaang palad, hindi niya pa rin ito nakumbinsi hanggang sa nagpang-abot na sila sa sakitan. Walang sabi-sabi, agad naman niyang tinulak ang babaylan, sabay hugot ng armas. Dala ng kanyang galit, walang habas naman niya itong pinaputukan, ngunit nakapagtatakang hindi man lang ito nasaktan. Matapos naman niya itong gawin, tinangka naman ng kasamahan ng babaylan na makialam pero hindi yun sinang-ayunan ng lalaking namumuno sa kanila. Ayon dito, hindi magandang tingnan sa kanilang pangkat ang manakit ng mga pangkaraniwang tao. Imbis di napigilan nila ito, nagpasya ang babaylan na hayaang makuha ang kanilang hinahanap. Bago rin sila tuluyang makalayo, nabanggit nito ang nakaambang karma na dulot ng kanilang pagkawalang hiya sa banal na lupa.
Pagkalayo naman nila Mateo sa paanan ng bundok, nanatili doon ng grupo, animoy meron itong pinipigilan. Dahil sa ganoong pangyayari, naging madali naman ang kanilang pag-usad. Habang binabagtas nila ang daan patungong tuktok, wala naman silang nararamdamang kakaiba hanggang sa mapansin nilang hindi pa sumisikat ang araw. Dala ng kanilang kuryosidad, agad naman nilang tiningnan ang oras sa dala nilang relo. Pagsilay nila rito, napansin nilang 8:00 na ng umaga. Ang kaso lang, kahit gano'n na ang oras, bakit parang hindi pa rin nagbabago ang paligid? Sa mga sandaling yun pinuno, dito na sila nakaramdam ng matinding takot. Takot na buong buhay nila, hindi pa nila nararanasan. Kung si Mateo lang noon ang masusunod, mas pipiliin na niyang umatras, pero alam niyang imposible ito dahil sa pangako nila sa kanilang pinuno. Alam din nilang hindi sila nito papatigilin hanggat hindi nila nakukuha ang nais nito. Ang ganoong kaisipan ang nag-udyok sa kanilang pangkat na ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Sa pagdating naman nila sa tuktok ng bundok, dito na nila nasilayan ang batong kanilang hinahanap. Kagaya ng inaasahan, hindi ito pangkaraniwang bato na nakikita nila kung saan-saan. Likas na kakaiba ang kulay ng batong yon at base sa kanilang obserbasyon, ilang milenyo na nga ang tanda nito. Ayon pa kay Mateo na, di naman ito gaanong kalakihan. Kasing laki lang ito ng palad pero sobrang bigat nito. Kung hindi siya nagkakamali, maaaring umabot ng 30 kilo ang bato. Para hindi naman sila mahirapan sa kanilang pagbitbit, sinikap nilang ilagay ito sa pinakamatibay nilang sisidlan. Salitan din ng pagpasan hanggang sa makabalik na sila sa paanan ng bundok. Pagdating naman nila sa lugar kung saan naroon ang mga antingero, nakita nila itong nakatayo sa hangganan ng paanan habang tahimik na pinagmamasdan ang hindi mabilang na mga tao na may nanlilisik at namumulang mga mata. Panay din ang pag-angil ng mga ito na animoy mga mababangis itong hayop. Matapos naman itong masilayan ng grupo, imbis na manatili sa lugar na yon, pinili na nilang magpatuloy sa paglalakad para makabalik sa baryo. Ang problema, nang akmang malapit na sila sa kinaroroonan ng mga antingero, bigla namang sumugod ang grupo ng mga taong nasa kabilang panig. Walang habas itong nakipagbuno sa mga antingerong naroon hanggang sa may iilan ng binawian ng buhay. Nang masipat naman ito nila Mateo, agad naman silang tumulong sa pamamagitan ng walang habas na pamamaril sa mga ito. Ngunit sa hindi malamang rason, tumatalbog lang ang mga balang kanilang pinapakawalan. Ang mas nakakagulat pa sa lahat ay yung walang kapantay na lakas ng mga nilalang. Hindi nagtagal, dito na rin sila nakakita ng mga taong unti-unting nagpapalit anyo. Sa sobrang pagkabahala noon nila Mateo, imbis na magtagal pa sa lugar, minabuti nilang lumayo na. Makalipas pa ang ilang minutong pananakbo, unti-unti namang nawala ang ingay na kanilang naririnig. Paglabas naman nila ng lugar, agad nilang tinahak ang daan patungong baryo hanggang sa may nakita silang isang sugatang antingero na humihingi ng tulong. Nakahandusay ito sa gilid ng daan at sa estado nito parang nahulog ito mula itaas. Maliban kasi sa durug-durug nitong paa, napansin din nilang marami ng basag ang tadyang nito. Base rin sa kanyang estimasyon, hindi na magtatagal ang taong yun. Ngunit sa kabila ng kanyang mga nalaman, nagdesisyon pa rin siyang tumulong. Oh, mga ateísta sila, pero hindi naman halang ang kanilang kaluluwa. Para naman mailigtas ang buhay ng antingero, isinakay nila ito sa sasakyan upang dalhin sa pagamutang nasa bayan. Ang problema, bago pa man sila roon makarating, tuluyan na itong binawian ng buhay. Siyempre, ayaw naman nilang dalhin ito sa ospital,
lalo pat paniguradong maaantala nito ang kanilang paglalakbay. Dahil sa ganoong rason, nagdesisyon silang dalhin na lamang ito patungo sa bahay ng kanilang pinuno. Alam kasi noon ni Mateo na tanging ito na lamang ang makakatulong sa kanila. Dumaan pa ang ilang oras, narating na nga ng grupo ang bayang tinitirahan nito. Dala ng kanilang pagmamadali, hindi na sila dumaan sa kahit saang lugar. Direkta nilang pinuntahan ito at nung marating na nila ang bahay, sinigurado muna nilang wala sa kanilang makakakitang tao. Nang mapagtanto nilang nasa maayos na ang lahat, agad naman nilang ibinaba ang labi ng antingero. Pagpasok naman nila sa loob, dali-dali naman silang sinalubong ng matanda. Noong una medyo irritable pa ito sa kanila. Ngunit nang makita nito ang labi na kanilang daladala, biglang nagbago ang itsura ng mukha nito. Walang sabi-sabi, agad naman itong lumapit para kunin ang dala nilang labi. Siyempre agad naman nila itong ibinigay dahil sa alam nilang yon ang makakaresolba ng kanilang problema. Matapos naman itong makuha ng matanda, agad naman itong hinanap ang bato sa kanila na agad din naman nilang ibinigay. Pagkakuha nito ng lahat ng kanilang kailangan, pinaupo sila nito sa sala habang tinatanong tungkol sa kanilang mga kailangan. Dagdag pa nito na kahit anong pabor ibibigay niya bilang pagpapakita ng kanyang pagpapasalamat. Nang marinig naman ni Mateo ang tungkol dito, isang bagay lang ang kanyang hiningi at yun ay walang iba kundi ang kalayaan ng mga kasama niyang gusto ng kumalas sa pangkat nila. Matapos naman itong marinig ng matanda, ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Oo naman, wala yang problema. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, laking gulat na lamang niya nang biglang nilapitan ng mga tauhan nito ang tatlo, sabay gilit sa kanilang mga leeg. Napakatalim na mga kutsilyong ginamit, kaya kahit isang hiwa lang ang nagawa, halos maputol na nito ang ulo ng kanyang mga kasama. O ayan, malaya na sila, Mateo. Natupad ko na ang nais mo. Makakalis ka na. Teka. Sandali. Bago ka umalis, meron akong ipapakita sa'yo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang manatili sa kanyang kinatatayuan habang pinagmamasdan ang mga kaibigan niyang wala ng buhay. Pagbaling naman niya sa paningin ng pinuno, marahan siya nitong inalalayan patungo sa isang silid. Pagpasok niya sa lugar na yon, dito niya nakita ang iba't ibang uri ng mga nilalang. Halos ilang palapag din ng mga kulungan ng mga ito na tinitirhan ng iba't ibang uri at lahi. Marami rin siyang nakitang bagay na minsan ninyang nasilayan sa mga antingerong kanyang nakasalamuha. Matapos naman itong maipakita ng matanda, agad naman siya nitong pinasamahan papauwi. Magmula noon, nagpasya siyang wag nang bumalik sa organisasyon. Ilang taon din siya noong nagtago bago siya tuluyang makapamuhay ng payapa. Ngunit kahit malayo na siya sa panganib, alam niyang hindi na siya ligtas. Di na rin niya naibalik ang kanyang kainosentihan ukol sa mga nakakakilabot na lihim na hiwaga ng mundo. Grabe, napakaganda ng kwento na to. Sobrang simple niya lang, no? Pero alam naman natin talaga na pare-pareho na marami pang hindi natutuklas ang lihim tong mundo natin. At yung mga ganitong organisasyon, talagang umiiral to. 100%.